Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mga bangsami, mga pagariyami, sisiro naging kutwa geda-geda na ibubulos tano din naging kutwa geda pagkatano ukapuguse tano si ikubenar sa ayar Arab tanuro na andamanaya imaswat tano su Allah agumasabat tano su pagtaw sa disiran matagu ko malibutang akat teridedag sa andamanaya na masabat tano siran na si tano siran mabatun ko kaliwanagyan aginan suturuan ni sababsan na adem paman isa kung mga bangsa tano ang mga Salafiya, mga Wahabi niya magusay sa ayaw tuwa pupuntiraan niya nabitira na so kaya dipinsaan niyan kaya kini Muawiya amo na so kaya pakaraya tanuron si Muawiya na suminilay si Muawiya na miyatay aknabas kaniyan Muslim ugid na dinipinsagin kaya ulama Salafi na aya masagiton sa ginawa na dead na banyan miya kayat ang mga kitab uay abadi pa katatanaan niyan as kaniyan na ulamas kaniyan ka langon kon ang mga ilmo ko akida na katawan niyan sa kanagibuging kay lalagyan agubter unian wandas kaniyan miya kakuan tunay kurso kaya miya pasadian ayaw to miya pasadian kon na siyasa sa kataya pamamakinagtan waging gaya lalagyan langon naging kay mga akida man to na sabab yan na kapakay langon na kundi mabuniag katawan kaya miya pasadang na kulit to siyasa katan miya nagitan waging kanan kabasan yan aya kuno tuwa miya pasadian na siyasa ay mana siyasa na kapolitika ugid na aya masigawron sa ginawa na di mamagusyagin kay pagtanong si mga sensitive ang mga usayan na da aban yan magpakilay a kitab na critical so nagidanan ang kapamagusay ada abang ka kebetua kitab nagudang ka da panabang ka kekayat a kitab si udang ako madaklataw sa katay pupunan tano manumbag aging ka iya mga kateruyan mga lalagyan si saging ka iya video tano na sumuawiya na ad na espesyal ang mga ayat ay initurun para si iko muawiya apa man nakapaka kabubalun niya na ajilla pad si iko mga mga sahabatun Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mananan na miya nagitan waging kanan lalagyan adeng kon espesyal ayat miniturun para ki Muawiya ku kabubalunian amapi amama pad kun mga sahaba andenan matatagu ayat ya kamu sa ini kasi saging kaya intiru wa Quran na dadin sa kataw sayabu as-sahaba abam yaminsyun sungaran yan kaya turunan sa espesyal ayat andudun sungaran yan inunta na sa sakataw as-sahaba gina su Zaid bin Haritha sa kaniyang tidak maaloy sa Quran su Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu su Umar, su Uthman, su Ali daam yaminsyun san amangaraniran oay abaad na espesyal ayat aminiturun kiran asiran imyaminsyunun na aya nga panaptero ni si Muawiya si Muawiya na dedin amaton ka ayat ko Quran aba espesyal para ki Muawiya na kritikalanan pagariyami buruami wala na nakapamukag nakatawan na ka din so kapamukag apadanan sa sifat o mga tao ang mga munafik na ilidas tanuro na kiwallah buruami nabuskan mo madaklataw si Muawiya na dedun sa timambu ayat ta espesyal minituro na para ki Muawiya sabutan yun na madaklataw si Muawiya na ano man ikaguturo niron sa espesyal ayat as kanya na mapia mama mapia sahaba makata tana akiyukum sa kanyan umya makala ang mga sahaba si Muawiya na namunafik kataya mi aloy sa kaya kitab Samtun Nujum Al-Awali atay talaging kaya kitab ini surat umala ulama as kanyan su Abdul Malik Al-Shafi'i Al-Asimi Al-Makki ulama tanwaya Al-Shafi'i at Makkah tunay inaluinin siya su Katru Uqais bin Sa'ad radiyallahu anhu apad ko mga bilang ataw ko mga sahaba na tunay ka tiru yan ki Muawiya katay su Peter yan ki Muawiya hay tigin Muawiya
dakhalta fil islami kurhan. Tanong din ka tingin, hay Muawiyah, ay mapada kaya pag-Islam ka, namiya tagal ka man. Wa kharajta minhu taw'an. Ay mata na benar na luminyo ka buku Islam, ubaya aginawang ka. Lam yataqaddam imanuka, da manatigin na katatanto. O iman ka, da parantiyang ka manatigin. Walam yahduth nifaquka, ay natigin na titu pa kaasal, na dadin maalin akababaluin ka ang munafik. Allahu Akbar. Sahaba amya kalala ami siksi asi Muawiyah na amya tagala kay pag-Islamiyan. Paltek iba sumiyod ko Islam ay mataanas kanya na munafik at tigagin ka mana sahaba. No paman ang giro ka guru ami asi Muawiyah na kaya turunan sa special ayat kung kapiyan niya na mama kapiyan niya na sahaba. Ay mananggila tanu sa dusa. Mananggila tanu iba tanu katampuy. So history ko Islam sa diyong sa gida-gidaan yunan mga luksami mga pagariami. Pag sa pagarayagan tano, asimbag tano sa aging kaya lalag, aging kaya guru tano, asi Alim Nasruddin, na aya pada ipundalilian sa kapiya kun Muawiyah na mapad sa kaniyang kung mga sahabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ipundalilian aging uto ayat si sa Suratul Fath. Suratul Fatah akatayap kilay niyo busi sa gingay screen aging utakater wallah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum sa kataya biyati ayan aging kaaya ayat mipantag si ku titu ang mga bilang ataw mga sahaba na malutan ubong geda-gedaan o ino mamamadaya ki Muawiyah makasusuldun si Muawiyah anta kadiyun maakdi sa kataya, makindagan ni waging kaya dalilian si sa Quran. Sipat to mga sahabat na asidau alal kuffar. Sisiran moro si ku mga ridiran. Ruhama ubainahum natungan ay sira na mga lilindudan si ku mga pagariran. Man iti mga sukbatun Nabi, mga ashabun Nabi at ito. Na moro sira si iku Ridway na tanaw sila si Iko, mga nalibaba sila si Iko. Lagi dira ng mga nabi, mga sukbat ng nabi sallallahu mga sahabat. Mga luksami na mga pagariami, miya nagtano aging ka na inidalili na ayat si sa Suratul Fatah, aging ka na ayat na benar-benaranan akat wallah ugaid na sinan panunumpang si Iko, mga bilang atau ku mga sahaba, aluyal ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasiran mga sahaba, mga wawaraw kung mga ridui, na mga lalamaksiran ko lagi diran, ang mga Muslim lagi diran at ito mga sahaba. Ayan pa kayo siya. Ino, makasusunod dyan si Muawiyah. Ino, mamamaday ki Muawiyah aging ka na ayat, anta ka makaliliw si Muawiyah, kaangyas aging ka na ayat ki Muawiyah, magatos ka porsinto na makaliliw si Muawiyah. Kanabasan maapad si Muawiyah. Kailan niyo masugya pagintaw i Muawiyah kung uriyan kaya wafatu Nabi? Anda mimawaraw si Muawiyah. Anda inusar i Muawiyah so kawaraw niyan. Sinian inusar, si kulagi diyan ang Muslim, mga ngaran sa Muslim. Ayad na inatuan niya na inimbuno ay niyan. Akirawan niyan mato, itidawa na sudin sutugdumin sa Rasulullah. Niya kalala sahaba su Ali radhiyallahu anhu, karumo Fatima, ama o Hasan Abu Hussein. Naroon yan, bitter, barukan yan. Maananan, mga luksami mga pagariami. Sa makaliliusan si Muawiyah. Naging kuto din niya ni Kisintaan. O Ali. Apsukay sa mga pangungutba kung mga masjid. Kami aluyanan sa geng kuto kitab. Ahayatus Sahaba. Kami ilay din sa video ko kaya tatanong ko kitab. Akapsugo i Muawiyah sa mga pangungutba. Absugayan niyan, aayadiran di tepikan kukut bayaran na di isinta suali. Kay subo ni Muawiyah. Anda, ni mawaraw si Muawiyah. Si ku Muslim. Naftaro na ka makasusul dyan si Muawiyah. Alagi din na asifater, niya nga rasi ku kianda to iya. Ini panagalian, akyada to wataian at tilaka as Yazid. Ha? Nangiraw ka makasusul dyan si Muawiyah. Makaliliw si Muawiyah sa gim kana na ayat inaluin kahay luksami pagariami.
Isa sa pagarayagan tanu, pagatiulin tanu at tindagaging ka ialukos tanu, ulama na lagi udinian ke parateya. Aging ko to kapumbagay sa Suborno, Muawiya, para ko kipendagal niyan, aayami sambi adato ko urian yan, naswata iyan at tila ka as Yazid. Sa kataya, kandagyugin kaya lalagyan, pekaribat yaman, dinian terimaan, iba di manumurno si Muawiya. Nakataya, pamamakindagantan. Ay dagyan ko to may panutun karakan tika mi aluya ana mi alwiro na si Muawiya so saad sa Subornuan yan so Abdullah ibn Umar. Na pa man ang mga katilo to mga ribat Sa mananan, mga luksami na mga pagaryami na miya nagyud naging kanan alalagyan, ribat kon, di kun mana, di kun benar, iba di panuburno, si Muawiya. Sa katetian to niya, bansaging ka iya kanagiwa lalagyan, kanaba kun ula-ula ang mga sahaba, iba siya di panuburno, sa kataya, tandangin niyo sa pangamagindagan. away dagyan ko to riswa na din ito mapura na yung mga sukbatul nabi. So riswa na arasi wal murtasu finnar. So subur lang susubur na laun ta kunaraka. Ano man ay kap ke bansa tanu sagiang ko to mga kafiru kalima supaka mga gelebek mga sukbatul nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramai lang parangay ika panuburno. Miya nagyud naging kanan akyong kiranya nun, di kun benar iba si Muawiya na pumbagay sa Suborno. Sayaw to mi aluin yan bisisiyan dalilian na daw ko na sahaba adi manuburno. Allahu Akbar. Uway da sahaba untol aluyal kunabi iba di panuburno. Ugay na adun sahaba munafik nagyutid di manuburno. Nantaw to si Muawiya. Kaad na sahaba untol loyal, nagwad na sahaba munafik. Uway di manangin. Naginan, hindi manuburno, lagi di Muawiya. Tatano din ka, pagariakan, aso sahaba, na padisamanan yan, naginan sumini pagpada unabi, nabalangon namin ni pagpada unabi, naluyalon. Adin din amin ni pagpada unabi, marata iantangan, marata ipalano kunabi. Nagyang ka na nakiagiraw ka at tigka aribat, di benar, iba di panuburno si Muawiya, nakatayan, duding ka aging kaya kitab. Ayat ay talian na hayatus sahaba. Ini surat umala ulama askanyan Maulana Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi. Si saging nga pandangan na 157 na sisiyaging kaya Suborno dia kan bati ang baruman kaya bala na kanay sa video para di pagatas sa video. Sisi saging kaya pandangan 157 kaya panuburno i Muawiya. Kasuburnuan yan sa magatos ng gigwa dirham. So pagari ko Aisha, aso Abdurrahman, laki wa Aisha, asarbu ka makayon sa kanyan, makambay at sa kanyan, aiyakisambi adato na si Yazid at tila ka awata Muawiya. Na daw to tarimaa, wa Abdurrahman, radiyallahu anhu. Nasisipan sa ngay pandangan, ami aluitan. Aging ko to kasuburnu Muawiya ko Abdullah bin Umar. Sin sa nga kitab na pamasakaw ka anak kaon matuon pagari ko. Marataging ka iya dahil ka din na ngiro ka ribatanan na nasisibos ko mga kitab. Authentic ang mga kitab ka hayatus sahaba. Allahu Akbar. Uway ayat ito kuan kapit na superior ang mga sahaba. Aloyan ko nabi nagyuto Tanawa di panuburno. Na aya di imanumurno na sa mga munafik ang mga sahaba. Lagi di Muawiya. Akate sisagyan kaya kitab, aging kuto di inyan di kapanuburno. Nakata na dili lang nakataging utakarataw kapanuburno na siyanan minisugat ki Muawiya aampilan ka. Nang gida-gidaan yun ang mga luksami mga pagariyan. Mga nuksami, mga pagaryami, isa sa pagatiulin tanu, limpangan, tabi makasanggibu, saging ka iyatin, dagaging kaya lukus tanu,
na mialoy niyan saya asikon si Muawiya na aya di niya ni mimbabidi di niya ni minduka pila mana di niya ni minduka pila say ko kapag itidawa nasukon suma ang mga apo o Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi du Hasan aguso Husay aguan pa na inaloy na ikatlo na pamamagidagang tanoya kakritikal ay akatero miya karere gaya kapangangkob na gukabukugan. Bibits ka ng mga sobatay, mabababit ko mga Muawiyah. So mga Hasan Hussein, so Yazid, so gira di sini maki pegasol siya na kapaki tidawan na luta mga so mga muda. Aya paman alin tau so Hasan Hussein, so Muhammad Al-Hanafiyah, gina. Na Dito sa mga apo Nabi. mga apo Nabi. Sa manan namiyay ilay tanwaging kanan agya pakarega niya nun asikon si Muawiya na aya ko na di iniyan di mimbabid mana minduka pila mi pagugupa si kukatidawa kasulta na sa mga apo Nabi sallallahu alaihi wasallam aginan su Hasan, Husain, aguso Ja'far as-Sadiq. Subhanallah, Allahu Akbar. Marayag sa taman amarayag agiina limpangan na yamala kabugkagan na yamala relay kaming kaluksami ano man ay kaptero ang kaon sa di makimbabid sa mga apo Nabi si ki Muawiya ayam ya kalala aridwa Muawiya na sa mga pamilya o Rasulullah antay miya kibuno ko Hasan antay miya kibuno ko Husayn na rin udi si Muawiya imiya kalala amastir mainsan. Si Yazid, na piyagibuno yan. So, apo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aso Husayn. Sumamuso Hasan. Naantayay ko, may kadiyatun sa marata. At tawan na ka din sumanaw salam. Na ano man ay kapkagaga at taon tero. Sa ganyan ka ay social media, ada kakayat ta kitab. Allahu Akbar. Apang ta. Aya mimbababid Muawiya ko kapagasultian na sa mga apo Rasulullah di marega na nakabukagan Allahu Akbar kasasaksian niyo mga malaikat tubat tanong ko Allah iba tanong pagang ko ba sumatatago ko history ino kailangan su kitab kaging kaya dila na daatulanin ap kapakapakas na madakala di niya nimip marites akabukagan oy na miya kalalado siya amay digayan na ang kubtano na sa mga apo Nabi. Allahu Akbar. Nang gede-gede aniwanan mga luksami, mga pagariami. Isa sa pagkauntol tanong, tindigian, naging kaya kailay niyo sa naging kaya video, piya katanaian, ayakon ang munafik, naginan na traidor. Sa kataya, pamamakidigan niyo, aging kai lalagyan. Kagyan ng mga munafik na mga kabubuton siya sa mga Umawan na niya tagad mga trader. Giyan ka ng katuruyan, pagsamaan na ang munafik na traidor, nabnabnara na anda na miya maday luksami. Magatos ka porsinto na miya maday ki Muawiya. Tunay sabab, na traidor yan sa mga pamilya ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nayamala, na so Hasan. Padiba so Hasan na ad na agreementiran. Adin agreementiran agusy kini Muawiya. Ayaw to kapas sa daniran na isulindir o Hasan so kada to ki Muawiya sabab sa kung tamya kada kalamyatay na aya pagsibin o Hasan naging kutwa rugo o mga Muslim. Madaklataw. Nagyuto ba niya badan inibigay ki Muawiya. Sa maliwanag, ugid na ad nakasunduan. Adin agreement. Aya agreement na mapasad si Muawiya ko kada to kasi saging kaya kitab. Mapasad si Muawiya ko kada to na kiswi ang buging kutwa kada to ko Hasan. Na iniswi yan. Iniswi yan ko mga pamilya ng Nabi. Da, mitraidor si Muawiya. Mitraidor si Muawiya kada sa kanya man matay na ini panagalian din aging kuto akapakambay at umadaklataw kiwataian ayazid at tilaka ka ipumbagay niyan sa suburno para kabutuan o mga tao si wataian at tilaka aayam isang biya to taman sa ini pamumunuan niyang kumadaklataw
asadin sa dipmay at kwatayan ay Yazid at tilaka na pumunoon. Nabanandi ka trader, siya pagkaging ko to kapasad. Nang gede-gedaan yonan ang madaklataw. Isa sa pagkilay tanong siya alalagyan, naging kaya piyakaregyan, aso kung sa mga munafik na maana di mamanangin, ang babagalaan nilang suwagama. Maana asiran na mga ngaran sila sa mga Muslim. Sa kataya, pamamakindigan niyo, aging kai alalag, aging kaya gurutan. Aging ko ta istorya, aging kaya munafik, taman dinimanto, na ilayang kasiran, ang mga Muslim siran, mutalabisin, na figdi, bebengkalaan nilang suwagama. Namya karereg, saging ka ng akaturuyan, apirata na iyan, as munafik na Muslim. So munafik na kanabasip katuon kung mga Yahudi, nagusip kung mga Kristiyan, andagad na simba sa mga cross, mga barahala. Sip katuon kung mapada na magingaran sa Muslim. Na si Muawiyah na magingaran mapada sa Muslim. Ugid na munafik sa kaniyan. Kapiyakata na, aging kutwa, mala sahaba, aso Sa'ad bin Qais bin Sa'ad, as si Muawiyah na munafik. Mabangalaan niya sa agama. Mana adi manangin, dumadalong ko agama, ugid na ayaw mapapadalom, si kupuso iyan, naging puto ka mo munafiki. Nang gida-gidaan yun ang mga pagarian. Nakate, piyakaregin, saging ka iyakatruyan, sukon sa mga munafik, nagiin ang mga muslimaya, ay subutiran sa kalima la ilaha illallah, ugay na din ang di pangalinan. Nakataya, pamamakin ganyo. Na mga tao ini, pagkabinasa si ikwagama, at titaro niran na mga Muslim siran, ipsubutiran so sahada adiran bini pangalinan. Nagyan ka na nami aluin niyan, sifat o munafik, ang maana na Muslim mo to, ay ipsubutiran sa kalima la ilaha illallah, adi na di pangalin, naging kutwa la kalima, sumana niyan, na siya man niya madigi Muawiyah. Tunay sabab na miya kadagdag kalapiyang alin i Muawiyah kung mga ukit-ukito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kataya so kitabu Imam Ash-Shafi'i, Imam Tanwini sa madhab sa nga Pilipinas, ayatay talagang kakitab na nagkatuon sa nga pandangan 145. Si Muawiyah na padsa inim bubugunian na mangutba na muuntod. Mangutba na muuntod. Mangutba di mat, ang takaid na muuntod. Ang taiming gulaulan kung mga sabaw na mauntod. Da, si Muawiyah. Mana, miya madero nagyangan na inaloy yung kaguruami. Adiran di pangalin ng sumaana, ula ilaha illallah, niya mala na suwagama. Nasisipan sa kaya kitab, si kupandangan amagatos agu ikapito pulo agu lima. Si Muawiyah na padsa inim babagunian. Na di niyan di pakipagbangan so sambayang Eidul Fitr agu Eidul Adha. Baad na bang igiraman na to Eidul Fitr agu kasariraya nagbubuka sa puasa. Baad na bangon igirap simbeng tanong sa buka sariraya nagbubuka sa puasa. Daman na bangsan. Ugid na pimbago ni Muawiyah. Adi ni pakipagbangan. Asisagya nga kita. Ikamagatos agu ikapito pula ulima apandangan yan. Sisaging kaya kitab apad sa inim babagu i Muawiyah siku Eidul Fitr agu Eidul Adha. Na di ba ayakan layaman tanwa mga ahlus sunnah sa tanwa mga Muslim na daan ipaguna so sambayang dan tanop sambayang nagubu pungutba aging kota pungutba igira bukas sa riraya agu bukas sa puasa. Ugid na inalinutoy Muawiyah kumasanian. Dan yan pagadati sunabi na gusto miyangaw na ni na mga sahaba na aya inimbagu i Muawiyah na aya ipaguna niyan na kutba daan na di mangusiyat amuntod na mga pangusiyat nagubup man di simbayang inisene sa lagi dudimat na sisaging kaya kitab kupandangan ikamagatos agu ikapito pulo agunong yang ada kala inimbagu i Muawiyah. Kenapa si ibu saging kitab ketuon kumadakala kitab na kay di tanong siya kakayat langon kakilangan niyan sa oras si tanong kiyata upamakaad na magadap at dibit sa ginga iya mga bangsa tanong maampil ki Muawiyah na mga luksami mga pagariyami nang gida-gidaan yun na aging ga iya mga lalag aging ga iya lukus tanong gurutan.
Aya muri-puri pagatiulin tano sa genga iya lokos tano guru tano at tindigian na genga iya ki aluyan yan nun kadigibu sa genga video ada kun amia aluy unabi ibaad na munafik kung mga sahaban yan sa kate pamamakidagan niwa yan. So Rasulullah na din na isabusi kung mga sohbat yan at tiyan ng munafik. Mga luksami na mga pagariami sa mananan na kaya masaan niyo, kaya muntayan niyo, aging kanan alalagyan, ada kun ang mga munafik, kung mga sabo nabi, kada kun namiya alwiron o Rasulullah. Na aya sumbaganan na ayat namiya bulang ka na sa Quran. So din sa Quran, namiya kadakadakala ayatun, ami pantag saad na mga munafik, ang mga sahabo nabi sallallahu alaihi wasallam. Katiad na sura sa Quran, ayat ay talian, na suratul munafiqun. Tunay sabab, o inutukad naging kutwa sura, nasabab saan na mga munafik ang mga sahabo Nabi sallallahu alaihi wasallam. So dun sa Quran imitero sa duha ka klase, so sahaba, ashabul yamin, at na mga sahaba apo mga surga, wa ashabus shimal, naguad na mga sahaba apo mga neraka. Nako man napalawan na sa Quran. Oy, nasib man si ku hadith unabi sumiyaka nala aulo o mga munafik sa Madina as kaniyan so Abdullah bin Ubay. Oy, ami alwi sa gingka kitab Hayatus Sahaba, katip karing ka volume 1. Pandangan ikatlugatos agu ika-20 isa. Ha? Naguni kung bunuon o Umar radiyallahu anhu. So Abdullah bin Ubay si sa gingka kitab. At tigo Umar ya Rasulullah, i'dhan li katay sa nga kita bati ang tanong da'ni adribu unuka hadha almunafiq ya Rasulullah na idin na ka na ititirakan gerta mo sa ulo buno na naging kanan ang munafik ang tao to so Abdullah bin Ubay mana matatandu to ang munafik kumasa Rasulullah antay tumindu na rin pagariakan luksakan udi sunabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Ubay nanto na ipitul unabi da'hu lingkad ni tulika siya kenan Abdullah bin Ubay la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu lingkad na tingin bunua siya kenan at tibu Rasulullah kaya tingin na impakya na marata na ayat pagabar sa mga tao na si Muhammad na papamunuon niyan sa mga sahaba niyan maanaw to subusumya ka nila ang munafik na sa sahaba kaya katana unabi at na mga sahaba ang mga munafik. Sino ito kumasan niya? Nang giro ka ada tindu nabi munafik. Ikateso kita ba di seksi? Ad na munafik kung mga sahabo Rasulullah. Kasunod so nabi mitro. Koto ini itong nabi sa sahaba aging koto miya kanala munafik. Subhanallah. Nang giro ka kuan. Mapia mama si Muawiyah na mananggilatan mga luksami mga pagarian ni. Sa manaya na miya karyagar kanu akamu munafik i Muawiyah. At na mga munafik ang mga sahaba namataan ko Allah kaamay ka di mamimikiran sa tao ibubulo siyang din at inanikipagagatan ko munafik kapag ang pilan yan sa munafik namataan kau ditubat sa manusia na malamit bagat yan sa alungan ng kiyama kapag uyagang kanu o Allah ta'ala apadiyo sa mga tawain ng pilan niyo ay panari mga munafik ay akatar o Allah uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum pataruon o Allah kung mga malaikat ay mga malaikat akan saging kaya gawi alungan ng kiyama na timuan niyo aging ko to ang mga tao miyang arasi mapaduso mga munafik sa sati manadalpa na padniyo kiran sa mga tao ang mga duka pilairan miyampil kiran sumusuporta kiran pananggilakan o mga luksami mga pagariami iba ayap kaampilan niyo na munafik kamataan ka makapumagpuda ka din sa alungan ng kiyama diay na di ako di mamukas sa kataksilan kada ba kan sukay saging kaya di kan di ka pag-usya ko agama akataya kababantayan ako Allah kada abara kan pesukay asa timambu a organisasyon o di na umpungan si saging kaya dunia na sampurna saging ang Pilipinas ay abu ara pa kan saya nakapamukas sa kataksilan agu subala wallahu taala adiya ko niyo midawa sa alungan ng kiyama ay importante na inisampay akar kanu subna salamus kanu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.